So my name's Ash Rivera. I'm 18 years old and I'm from Baguio City and I'm a trainee in Cornerstone. Before Aja po, I was just a normal guy. I was in grade 12 po, senior high. I was doing TikTok po muna. While doing TikToks, made me realize na nagugustuhan ko po yung nakuha kong love sa mga comments ko po sa mga contents na ginagawa ko po. Nung time po na yun yung nagtitiktok ako, parang narealize ko po na what if maging idol po ako. Pero wala po sa isip ko yung P-pop. Nag-start po ako mag-audition sa mga K-pop agencies po. Ayun, wala. I wasn't that good talaga po nung time. So understandable po na hindi po na-accept nun. Pag sa stage, I want to present myself po like cool. Or like ano lang po, parang low-key po. Yung may naipapakita pong charm while performing po. Na-scout po ako sa isang survival show po na Top Class po, and nung una I wasn't really sure if I should go kasi I think di ko pa po kaya punta ng Manila. Magiging big step na po talaga yun para sa akin. Pero I took the risk po and accepted po yung offer na mag-join sa Top Class. Kasama ko din po nun si JC na mag-audition. So since audition po ng Top Class, magkasama na po kami. Luckily po na tanggap din po ako nung... Yung pagpasok ko po ng Top Class, dun ko lang po na-appreciate more yung P-pop po. Masaya kasi I get to perform and mag-practice, mag-improve with people na may same dreams and with the same passion po. Na-eliminate din po ako nung vocal week. Vocals din po ako mahina talaga. Pero di naman ako na-give up nung na-eliminate ako. Doon ko po na-realize na may improve pa ako sa aking self and sa kapag pa-perform. Gusto ko na lang ipagpatuloy yung dreams ko na to dito. Yung naging role model ko po, parang yung nag-push po sa akin, parang gusto ko pong gawin to is yung group po na Enhypen po. Nung quarantine po kasi, doon ko din po sila na-discover. Doon ko din na-realize na gusto ko magganto. Nagustuhan ko po sa Enhypen is yung stage presence po nila and yung talent po nila sa pagsayaw. Individually, ang gagaling po talaga nila. Pero as a group, makikita mo talaga silang group sila. Pagpasok ko ng Top Class, nag-perform din po kasi doon yung BGYO. And napakalapit po kasi nila nag-perform nun. So, na-starstruck ako. Kasi napakagaling nila kahit ganong kaliit na space, kaya pa rin nila mag-perform. Tapos parang ang laki pa rin ng mga galaw nila. Parang di mo makikita na maliit na space yung pinagpa-performan nila nung time na yon. Nung una po, with my mother's side, very supportive po sila. Nung sinabi ko po na pwede ba ako mag-auditions dito, they immediately said yes. And portan daw nila ako, ganun. Sa dad side ko naman, very supportive din naman sila. Kaso, sa dad side ko po kasi, really strict sila. And, syempre Manila yon. Parang natatakot sila for me. Kasi kilala nila ako na very clumsy din kasi ako nun. So, parang natatakot sila, pero kinausap ko na yun talaga na gusto ko gawin to. Sabi nila, yes. When we started training noong 2022, excited ako to train with them and to actually train, yung actual training na talaga with coach. Not yung self-training lang or mga natututunan ko lang sa YouTube. Meron na talagang coach na magtitingin sa amin and magtitrain sa amin. Nahirapan ako nun, actually. Kasi first time yun eh. And hindi ko in-expect na ganun magiging exhausting for me. Hindi sanay yung body ko sa ganung kind of exercises for training. Nabigla ako pero at least while training or like kahit nahirapan ako, nag-enjoy ako sila. Kasama ko po sila nagtitraining na. Palabas sa dagil! Hindi pa naman. Inspiration namin and nagpo-push sa amin most of the time is yung
brothers and sister groups namin. Vision, G22, and YML po. Sila talaga yung nagpo-push sa amin. Since nag-debut na silang tatlo po. So, Mami Tin, lagi niya kami pinupush. Pag kinakausap niya kami. Open kasi kami kay Mami Tin. And if ever na nagdo-doubt kami sa sarili na, Mami Tin, hindi ko kaya gawin, hindi ko kaya gawin yon. She's always there to push us and to convince us na kakayanin namin to. Big help din siya why mas na-improve namin sarili namin. Kumbaga, kung wala dito yung parents ko, I'll consider her as my second parent here. Mayroon pa kami kailangan i-improve. Pero, ang laki ng improvements namin as a group and as individuals. Most of the times talaga, nagda-doubt kami sa sarili namin, which pushed us back to show our potential talaga namin. I know naman na kaya namin. Yeah. 뱉는 순간 널 beat bump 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 cool kick down the drum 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 sugar pop I got some 몸이 반응해 like a morning call 뭐라든 달라지길 원하면 가만 기다리지 말고 힘껏 소리 내질러 dance up dance up dance dance If merong confidence, meron kaming confidence sa sarili namin, mas mabilis talaga kami mag-improve in terms of performing. Confidence na lang talaga. Sana di ka na nagda-doubt sa sarili mo. Sana malaki na yung na-improve mo. Alam kong kaya mo yan. I know you'll do good. Sana naabot mo yung dreams mo with Aja.